So nandito po kami sa barangayaan upang magbigay ng mga tracts para bukas ng aming crusade. So ito pa yung mga kasama namin, sila Madam. Ayan, kasama ng pastor. Promises that he would be our counselor, a mighty God and the Prince of Peace. He promises that he would be our Father and will love us with a love that would not cease. Well, I tried him, I found his presence unto. He's happy, he said that he would be. The proudest one I know could not begin to tell just what Jesus really means to me. Pwede lugod ako mag-invite ta iyo. Para buwas po among crusade da iyo may barangay. Adi da ako cover court niyo. Taga Pangdan man po kan. Pangdan ka mo? Opo. Bali ngayon pa ka mo pangdan mauli. Dito pa po may Pangdan. Ah. Ay, mahamdas. Sige tatagang ko na la ka mo mga barasahon. Kanan na po ito? Kanan amon kuan. Simbahan? Simbahan. Ano po nga kuan? Apostolic Pentecostal. Katolik ka kasi pwede kami. Pwede. Pwede nga ni ka mo magkwada liwat pagkuan kung may time ka mo buwas. Sige po. Mga kuang kulop. Kulop. Ala sige. Kainin niyo pa sa
Salamat, tayo.